Hi guys, this is Michelle. Dahil luto story yan sa takaron day. Anot po tayo kuman creamy chicken with mushroom. So pinakauna mga day, nagtagimo, nagpainit ko ng pan, tapos nabutang ko oil, pag init-init na. Then, tagprito ko na ang manok na tinimplahan ko. Ibutangan ko ng paminta, sanan, asin, gamay. Depende na sa isuday kung uno kadabo ng asin, paminta, or bitsin, butangan baniso. Sa pagprito, tagbalik-balik ko na zon siya, at least ma-brown-brown man lang. Kung okay na ang karne na manok, dahil din hauno na niso. Pagkatapos, nagpainit na sa bako ng pan, tagbutangan ko ng ahos, sanan, kamatis. So, kung mahimot na niso ang aroma ni Zaday, then pwede na niso ibutangan manok. Ang pan, 10 na butangan at ng sauce, mga day. Mga 2 ka teaspoon na siguro. Pagkatapos, butangan natin ng tubig mga day. At least 1 cup of water. Pwede na. Ang pan, nagbutang matuto ko din mga day na nor chicken. Kani siya nakasashin ni siya na nor na may uban chicken cube. Pwede na na. Pagkatapos sampunan, din pasubhon. Kung nagsubo na siya, so tagbutang ko na nagtinunaw na mushroom day. Kani siya day, powder ini siya na mushroom. Since wala man ko yung mushroom day, kanina lang akong gigamit. So, nagsubo-subo na siya mga day. Okay, gibutangan ko na day ng Nestle cream mga day. Nga isa ka box na Nestle cream akong gibutang day. Di natipiron mga day para lami ang resulta na ninyo. Ala, butang pagasud. Pagkatapos ato i-mix, amo na ini isa resulta mga day. Try ko tilawan day. Super yummy ang resulta. So kamo mga day, basin gusto niyo i-try na ninyo. Long pa other recipe for chicken. So mga day, dito nagtatapos ang ating luto-lutuan. Thank you for watching. Bye!